Hala naman na yung vlog. Ha? Vlog na? Guys, madyo nga pon guys. Nakapalit mig ka ng isda nga suroy, na may suroy dari nga nagmotor-motor. Palit mig ka ng isda nga bangus o ka ng budloy kuno na dyan sa dalagit. Kuan ano? Sa Manila pag galunggong mapurang dagko. Dyan sa dalagit. Galunggong ay dili kuan. Kanang si pangalan nasa mo ay. Budloy man na dani. Ito pangalan nasa mo. Basta ni pangalan sa Manila mo galunggong na Kamu nga siya. midarig kuan. Kamunggay kay sablan kuno tong kuan. Budli. Ano sa ba ng budlisan? Kanang murag kanang tulingan na dagko. Ana ah. Nasa Mama Julie nagkuha-kuhan sundang. Itugsok na na dyan. Ikaw may patamon. Itugsok na na kay arong mubuhi. Ano may magputol ako may magtanong. Arong naguli ni mo dani na kay lawo dyan. Parami tayo makuraw. Hindi na ka manguha. Pag-ingyan ka mong kayo makuraw. Ako'y magluto kuan guys, sidaan sa panihapon. Hala, kadit mong mga bataa mo. Dus mo. Para mang gusto ka magpadagan gara-gara. Kuan na ra put dara jay nagputo ni mo ipainga na. Lagi pwede kay tugpa sa ato. Kadawog. Imo mangputdan gamay una dito sa tumoy. Hindi mo sa kakawa. Be ako sa kabi. Badya. Gurag sa kasi yung kabuang. Ako. Nakaingan ka. Jol. Hindi kaya. Ato mo kusubot mo guro. Yo. Pedri ko ano mangita ko diri hikot. Ayo kaniyo hikta na to ning ko ano. Ari lang ko be. Na may sanga. Hindi sa kasabot nya mo putol usa pa kami puntar sa atop. Nakagbuang kang tawana ka. Yaw irik pa na sa ay nakaabot man dai sa atop. Usa ko ngayon. Pagdali kay magdiga mo na ta. Nagkanang butang dito. Pangtugsok na rin, naguli na to pohon, daghan ang kamunggay dani naka. Bye-bye. Nasa nang sin ko butong bana. Gamay raman na sa nga ha. Di namin teknik ka wait lagi. Hikot ka gina dyan. Ikaw kadaog na na dyan. Ate hikot diha. Ano lagi dali? Daka na kadyo karsada dari guys eh. Paguli na hadas ni Agi, gamay pa ni karon sugdan nagkuan. Nasugdan na og simento ang pikas. Hindi na kadyo kuan hagluk. Ay putang ina. Simento nagdala kay maligid. Oh my God, narabay bata. Tubong kasa na to. Yung gaan ra man eh. Gaan ra man gud na. Ansa may mong kaglikan na nga gamay ra man na. Gaan ra. Hawiri lang. Kaya ra gina ni ja. Ay dinat sa ina. Wawa. Gamay ra man ang sanga ah. Ay di makuba ang kuan. Musan jud sa juta. Hawa diha. Ang naghanang kamunggay masaya nga tinadag Cebu. Nabura ba Cebu tag? Alalala. Bawiri. Ay sa ko na ba? Musuka sa ko dawiran. Adyo sa. Adyo juli kay jagma. Taban ka. Saka sa ano itong padungari. Nganan. Di lagi. Halala. Ato na santina mabmudong. Asan tila? Bila di ron dali. Bira dari pa dong. Ana. Aray ko. Di na ba matabi mo diha? Ang limbarok mo. Nay. Ipanglinya na nga na sa nganay. Oh, dari ba pang linya? Di dahil guta ba na mga wig. Muda mga maritis, kabaw siyang gibira, diha po siya nakatang. Ako kay nilusot raman. Be. Ako na po dari kay Junjun. Be kay ako'y manguhag sa nga kay magluto na ko dito. Nasa ko kay isa ko sa kuan. Isda. Kita pa
Arang humuka na din sa takbaso, no? Nung mo biton di ko isa sakon ko no, nabuo mo saka. Di kada kong ako sakit ng hawak, pahilot gani ko. Sa yabang oh. Bantay bitog sa sakitan nagagtuhod og hawak ingnon pag tiguwang ka. Huwag mo kaya hawak. Ay hawak. Ano naman yung mga hawak? Nasakitan mo. Gra. Ano yun? Hoy! Kawan pagligid. Mga buwag. Pagtanong pa rin, nagbalik ni mo na nakay makutluan og kamunggay, di na ka mangawat. Ada diri dong. Di na ka mangawat sa tinanam ni nanay. Oh, basun na Di rin. na pakuha sundunan niya, ako gatisok. Oh. Natay, remembrance ni pakuliya doon, natay tinanon. Karyo, kani mga Magulian mo dani, di na mo mangawat sa tinanam ni nanay na injo. Tara nga na ninyo di hagtanam ha, kaya naguli ninyo na namoy mautan. Di na mo mangawat sa tinanam ni nanay. Hagtanam. Di isa ni di isa. Di bali hubog kapit na di hagbong din. Tanara na. Kuha na ko kamunggay guys dia. Diyan ni nga kuhanan sa kulag isda. Ngayong hapon guys, kami magluto pa ni hapon. Kamong pinalit nga isda, galunggong o kanang nay, bangos, isugba, hanjaa, sa bawin. Hindi agatang kuhan, kamunggay. at tumiog lansad. Mananomi og lighting sa Christmas tree. Sa Andalusia Municipal. Luto may Luto, isda. sudan, panihapon. Malit ng isda. Ay, asa na ko'y butang ning kuanay? Nasang nay? Bangos, Subon kay bagho ito. Kanin nasa mas butang. asa na ito? Dire? Dire mista kape? Ang gidaghan kay Ah, May mga ilo mo kaon likod. Sinanay rin mag-unon, kailan may sinanay. magani sinali ako rin mag-inlo. Oh, isa rin mag-unon rin. Sinanay. Hasta ning bangos. Oh, sumpa ni nay kay tatay. Hindi mo na sa tayo sumubang bangos. Wah, mag-aga. Butang ni. Mami, mga tubig na sa galon. Di na rin permanente tubig na, hindi para sa una. Mga tanawag mo mga kasi sa kwarta. ay di tala Jen. Oh. Sa birthday? Pagaling ka na nay para ang uling ni ato ikaw na islog ba nay? Masahin mo talaga din dito kasi Pag siya ka nag-rila rakati. Nagwa kag tanong te. Pero bugno dire. Nawa na pug tubig di ba? Pusa dito. Nang lagi rin atong medyo tsakadal. Agi sa ko pero Takadal. Namuli ni mo. Dapat kita tayo pa. Kamugay, mabuhay na to. Oh, malit na tong isda para sa bol. Magpul. 28. Ay pa. Kada po na nag-July na natry ko ganat magmotor lang ta. Nandi kalian na to. Ha? Nandi kalian. Na. Kasi bu. Wala magkuhan bus ya magkuhan niya po bus stop niya po. Isa kaya dito Sakit na barko. Kuha ko ba kung motor para sa usa ka sidecar na maaari na ko brake in. Pero sa una baka kung motor mo ba ko diri na ko brake in. Kuha ko para sa usa ka tricycle. Ano ko sidecar dito mo sa kuha motor. Okay. Mama no December, January, February, March, April, May, Malay mo kakuha ta na sa pang daon. Pakabulan kami, July. Sanay? Pakabulan kami, July, pumunta ko nila. Siyempre. Makatakot yapon. Ang kuratas ginoo. Ibok nga po. Magnahon mo, mamanita mo na kadawon. Ang ka nagdahom, Nay? Wala na siya mo bangon di ay. Wala sa mga Nandiyan pagkanta, Nay. Nakalap tali ko, nang sino ko bakod.
Bakit hindi siya ko ka mga ko nagdasura ko black. Pinatanaw rin sa sarilo, pinakita na kung mas right sa sarilo. Damas, kay ko artist video naman. Kaya ko, ngari ko hindi kay gawang ngipon doon ko magtantang gabi ngipon. Tari ko kaya mga tira ko dito ko ngipon. O di ka nagdahom nga mo naman yan itahan. May kiskisan pa rin bangus bisa? Dati pang kuskus na wala. O pwede naman ginanakis-kisan, isugba mo na. Ay, o di, isubong bilili, makuha ng kiskisan. Ako yung daming. Wah, yung mga hawag na manenay ka na gabi. Nandiyan kaya wag mong kumaingan nga muli ko na, nagdahom ka gwa. Dahil na ko kasi kami ko ka nga. Sakpan. Sakpan na. Blago na sa mga bibin. May Kaya ganda. pagkaw, masakad di abitaw. Pwede di ka nagdahom na, nga man yan itahan. Oo nga, lagi. Ang mga nita kay. Diyan pagpangantaan sa'yo na simong nahon natin siya nanganta. Nakarat ko. Kasama naman nagakam naman ka. Pwede rin patong ba? Isda. Hindi nga na doon sa kanila. Hindi ka na siguro. Siguro naman din ang nanganta. Pwede kayo nagtatay. Wa man. Nagkaibaw mo, kung nagtatay ka nag-practice may gabi eh. Giwan mo naman matang promi. Nag-meeting me. Ako hindi. Asang bako na kayo. Pag-ilis kayo ko. Wa man kumakandang. Wa man kamaringan. Andam itong sisot niyan po. Ang tatutuba. Parang mapuwarya may puwa. Diya kay. Waman mo siya mainon. Duwa lang sa mailisig eh. Umat ko basta agi. Anak ko yung yun eh. Saka basta. Yan ko. Asang asin na tunay. Asin. Mama dire. Nagkaibaw na nastatay kay pag-practice na magabi. Ang gina. Sa batay ha. Batay Mga nastatay mo sa Wow. Dabang ko ng asin. Kaya si Aisa nito naman eh. Gawas. Ito pa sa. Kawas mo sa mukod ako. Di lagi kay. Hindi nang tagawas ito. Ano yan. Kung sa tayo magilis. Wala naman. Ini siya kay. Walang kumakanaw. Hindi nga basta na. Ano. Magsagkisot na. Nakaibaw na nastatay nga mga tabi kay pag-meeting ni Muga ako nang i-practice may dali-dali. May dala isda ba yan? Na-surprise day ka sa mga manyanita Oo, na surprise ko. Nako ko ba ko. Kabati. Oh, kabati mo na karaw-karaw mo. Inis for me. Mas doon pa kung saan mata nag. Naghinangangay may. Oo. Huwag may nagpasigas suga. Nangahog pa nga na itong nasala. Bila kung nakamata na kasi nangahog itong nasala. Naghinangangay rami. Nakahinarap ko ka to. Kaya mata ko alas 12. Kaya nangyayi ko. Nasa makal. Gumayon sa ko. Oras. Alas 12 pa man. Yung ko. Nagmata na alas 2. Alas 2 nangangangang kami. Nagilis na may. Nanawag na rito si Aris Pika. Hindi mo naman may nagpasiga. Okay. Nagsuga. Salamat lang kami. Na-surprise si nanay sa mga manyanita. Huwag day ka nag-expect Kaya na. ko mo maka-upload. Si Dodo yung tawag lagi. Sa may handa na. Hindi mo na yung birthday. Dahil ko ginagmay. Huwag mga laki guys. Kita ninyo sa video. Kaya mga laki tas Manila. Upat sila. Kami na mga body. Huwag pa sila kaulig eh. Bago pagputo sila ng gikan. First time na yun no. Ano, birthday ka First time ngayon, pagdating mga na nga. Si Roy po ning hawas ang Angyaw. First time po si Roy nilang ilang yun. Parang din Roy, gamay pa na. Di ko mabuwag na. Sumade rin. Dahil yung alis sa kagayaan ng pwede ko sa alin na si Roy. Nag-gila. Nag-ilaw po na. Mga si Roy nga. Ano nga man po yung Roy ba? Ano naman din vlog? Ha? Vlog na? Yes. Sarap kami ma'am. Kasi uwi kami dito sa Bohol. Oo, kita na kami. Hindi ko dala harang-harang ko. Nahiyan ko inuwak. Ayos ka dyan. Nang ginawak pa ko na rin nga. Nanda naman din vlog. Ay. Na-surprise des na naiti. Kakak manyanita. Kaya wala pa siya kay Bao nga mga tata. Wado lang ako. Kung dahamon din yung mananita. Tulad sa ibo dito. Surat lang ko na sila. Ang bako ko. Pwede ka maganahan ng kami kay si tatay kami man. Si tatay mo para sa tatay mo to. Kakunsabo din. Kung na natin sa tatay. Masahan nila sa tatay ba? Wala pong ito. Wala lumitan. Hanggang kay. Naroon pantan mo ito. Ningon? Wah! Di siya wah betul sama ilis dan ya kay ngin pa man kanang kisot niya po dito ay ilisan da po alam kali mo wah maju di pasok ko dito tanaw kay diha di butas bangko wa pa to di butas bangko may isot na mo to diha kundi na ray Tadi laman magkamera bitaw po. Bahala ko ilis. Amo na nagilas tatay kami nga sa batay. Nag-practice man. May paglakaw ni nanay gapon nag-meeting. Kaya Bao ko na tatay. Nag-practice. Ako kay bawa na magkut kanta kay mga ninita. Magbukos na rin.
sa batayan. Madal man di mo makalipatan kay kamuton bas ang July birthday. Ako magtitigay Yan mo ang nila. gapon. Ako itigay mo nila nga magmanyanita tatay. Nanatihan ka po nito. Mama na yung trabaho at maribo ko. Manyanita. Kaya pala yung nagpanta. Siya mauna. Siya mauna. Mulahin sila. Siya mauna dyan. Matubang na kubungbong. Matubang na kubungbong kay nagluha na ko. Luha na ko ng baba. Nakasuway na ko gimanyate ha. Gimanyate. To sa likod dito. Sa likod. Dito ka mga ayaw. Manyanitahan. Nakasuway na ko manyag ni Tawad. Manyanita. Di naman po ko nakamakauli ng manyanita katunisod ko sa Pupok Surprise ka nang sinabot niya. Unang birthday na ako kulay na Pero ako sila. na eh, wadyo ko kasuwagi manyanitahan ko. Ang time yung giloto rin mga ate. Napakamalit sa kanay. Matubang mga... Malisarap lang. Malisarap. Magsabaw, magsabaw. Karan sugba na to ba na yun? Mag-ulo. Manguha ko po ang sibuyas. Ay, mga mga nito rin bigay. Ang talong na eh. Magpasin sibuyas. Ukura na eh. Tanaw. Ano pa na yun? Masarap. Nayasa sibuyas ni ate na manguha ko na yun. Wala dyan ko talong. Kanirang nangahapi na. Kada punuan ragod ko anog. Tag isa o duha kanina nangahapi. Kay sagol sa kuan ba? Sinabaw isda. Te, nangawat ko si mong sibuyas te. Asa ba sa ating aning tukos kwarto wa man diha. Ag nangahapi ra bitaw ang gikuha te adyo ko kasab iti ha. Tapi happy mani ngano mani. Giagian man siguro ni mga manok. Tara. Ag mga nangahapi ra nimo yang gi kuan. Kuha. Napabakay luya dadto nakakuha man to sa ati ug luya ganiha. Nay ag mga nangahapi ra yang gipangkuha nay. Nakuan si bujas. Iyo, tapos man yun. Hampuong yun. Okay guys, naros na. Muli na ka din. Dadun mo naman. Njag si bujas. Dagang giinit. Na mubukaw. Ito na ilunod niya sa gisda. Mo ni gihingan ni tatay nga isda nga budloy. Mao na. Kau na sa mga burot. Burot-burot man ni sa Cebu. Burot ko sa luho. Tingnan ko dili ka na putloy. Nagudloy bitaw. O bitong. Ikaduha na binangagi. Kaya kato ni singgit kanina rin kita be. Budloy. Ang ako ako putloy sa maribo kay burot mo. Burot man ni. Budloy. Dili ka na putloy. Galunggong mo na sa Manila. Galunggong na dagko. Ang maribog na ba merkado sa dalagit kay Ato Bangra. Ay, masurubri. Sinyo ha, Jol. At bang ratag lugar. Ay, ang mukhang tao dito mo ilang istorya ng burot sa buhok. Ato Bangra. Kaya na yung mga inisdahay dito nga 30 minutes ra kuno na nila bangkawan ng maribog. Ano ba kay? What is your problem? Yun ang pag-GSM ay. 129. Naninahigam, oray po slide. Kumain ng GSM. Unsa na kay Hindi, uyak ka mo. Sagaw sa slides. Asa oras sa magsugod? Alas 6 kaya bilis-bilisan na Ala, size. Charge sa na cellphone pa.